Magandang araw. Ito na ulit tayo. May gagawin. Ito siya. Ang madungis na siya na kuha ko sa isang junk shop. Nakita ko buo pa kasi ang body. Wala pang damage, wala pang sira. Kaya naisipan kong bilhin. Ang importante kasi rito, ang body hindi pa sira, wala pang damage. Ang loob kasi nito, pwede natin palitan yung kanyang mga pyesa. So, start na natin guys. Gawin natin. Tanggal ang hinang. Dito siya nakahinang. Tapos ang kanyang battery, namumuti yung terminal sa dulo. Titingnan natin kung gagana pa, kung may ano siya, may power pa. Titester natin. Guys, wala nang power yung kanyang battery. Hindi na gumagalaw. Pumutok din yung capacitor niya. Mukhang nang overcharging ata ito. Titingnan natin. Ayusin natin.
sabog yung kanyang capacitor, sunog yung kanyang resistor. Tatanggalin natin. Napalitan na natin ang capacitor saka yung resistor niyang nasunog din. Ngayon okay na siya. Hugasan na lang natin itong mga body.
Ayos. Konting charge na lang. Naayos din natin ang flashlight natin na kuha sa junk shop. Ayos. Thank you guys sa inyong panonood. Paki-subscribe na lang uli. See you next video.